we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Magandang hapon mga kapuso. Narito na ang Balitang Southern Tagalog. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Timog Katagalugan. Live mula rito sa GMA Batangas Station, ako po si Ace Medrano. Ako naman po si Ivy Saunar-Gasang. Bisong taas pasahe sa mga jeep sa Calabarzon, Mimaropa, NCR at Region 3, aprobado na ng LTFRB. Para sa detalye, makakasama natin live si Andrew Bernardo. Andrew? Ivy, epektibo na yung taas singil sa pamasahe dito sa Calabarzon, NCR at saka sa Central Luzon. Para ito doon sa mga pampasaherong jeep. Ivy, meron nga lang paglilinaw ang LTFRB Calabarzon hinggil doon sa taas singil sa pamasahe. Inaprubahan na ng LTFRB ang pisong taas pasahe sa mga pampasaherong jeep epektibo ngayong araw, June 9. Kaya ang mga pampasaherong jeep na bumabiyahe sa NCR, Central Luzon at Calabarzon mula sa 9 na piso, maaari nang maningil ng 10 piso ang mga jeepney drivers sa kanilang mga pasahero. Pabor naman dito ang ilang commuters sa Batangas. Okay lang. Ngayon pa lang ako bumabiyahe. So, wala namang problema sa akin yun. Okay lang kung yun ang kailangan talaga. Walang problema. Mataas na din po kasi ang presyo ng gasolina. Parang lugi na din po kasi ang driver. Gawa ng pagtaas po ng gasolina, tapos pagbaba naman po ng pamasahe, parang na, hindi po akma sa kinikita nila. Para naman sa ilang jeepney driver, hindi pa rin ito sapat bunsod ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Hindi naman sapat doon sa tinaas ng krudo. Kaya ang krudo ngayon ay triple na itinaas, ay pag-upipisyo ang itataas. Hindi din po namin masyadong mararamdaman yon kasi nga, ang laki ng itinaas na ng krudo, makapansin natin, naglalaro sa 80, ay isang makakarating yung piso. Yun po namin idinadaing yung ang bilis po ng pagtaas ng krudo bago madalang naman po ang madalang ang pasahero. Para naman sa national president ng samahan ng mga jeepney drivers sa bansa, tagumpay itong maituturing. Kung sa ngayon ay siyempre sa halos 2 taon natin itong hinahabol at pati nga doon sa huling hearing natin sa Kongreso, dapat October ng 2021 pa ibinalik yung piso. Pero ngayon lang ibinalik ng LTFRB. Ito po ay tagumpay ng ating mga sharing ng ating mga pagkilos. Ayon sa LTFRB, ikinunsidera sa desisyon ang sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Nauna nang hindi pinaburan ng LTFRB ang parehong hiling noong nakaraang Marso. Nakalagay naman po dito sa order. Ngayon po, considering yung motion for reconsideration, the order states that the reasons are the steady rise of prices fuel. Pero paglilinaw ng LTFRB, sa unang 4 na kilometro lamang ang dagdag at hindi maaaring ipatupad sa mga sumusunod na kilometro. Ito po ang importante noon kasi may dagdag na statement which state but no increase in the succeeding kilometers. So maliwanag po na yung first 4 kilometers dati ay 9. Tapos dati, pagdagdag ng kilometers, may dagdag din na corresponding
peso or centavo, depende sa firmatrix. Ngayon po, based dito sa order, instead of 9, dinagdagan po ng piso, naging 10 na po yung first 4 kilometers. Pero yung dagdag po na kilometers doon sa ruta na yun, wala pong dagdag kasi maliwanag po dito sa order. Maari naman umanong matanggalan ng prangkisa ang mga tsuper na mapapatunayang hindi sumusunod sa kautusan. Alam mo, Ivy, bagamat nais pa daw ng samahan ng mga jeepney drivers dito sa bansa na hilingin na mas mapataas pa daw yung kanilang singil sa pamasahe, mas gugustuhin daw nila o mas nais nilang mangyari na mapababa o bumalik sa dating presyo yung presyo ng produktong petrolyo. Ivy? Maraming salamat, Andrew Bernardo. Tatlong construction worker patay matapos ma-suffocate habang naghuhukay sa ginagawang tulay sa Mulanay, Quezon. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Lunes ng umaga, hindi na nakaahon ng buhay mula sa isang hukay ang tatlong construction worker sa Barangay Patabog, Mulanay, Quezon. Manggagawa ang mga nasawing biktimang sina Jesus Loresto, Macmac Largo at Sandy Azuelo sa ginagawang tulay sa nasabing lugar. Ayon sa mga otoridad, may lalim na 7.5 meters ang hukay na pagtatayuan sana ng haligi ng tulay. Sa panayam kay Health Officer Dr. Genevieve Laguerta, isa raw sa mga nasawi ang nakalanghap ng nakasusulasok at umano'y nakalalasong amoy kaya ito nawala ng malay. Nawala ng malay doon sa baba. Bumaba din sila parang sumalos. Para i-rescue sana. Pero nandun sila sa doon din sa loob. Nawalan din daw sila ng malay. Yung dalawa. So nahulog sila. Nahulog sila din sa bahagigit. May isa pa raw silang kasamahan na nakalanghap din ng masangsang na amoy. Nawalan din daw ito ng malay pero nagising din. Yung amoy daw is hindi sobrang tapang galing din sa burak. May burak daw po doon eh nung inano nila. So yun po yung sumingaw. Nung pumasok sila may sumingaw. Basta may sumingaw silang na amoy. Dinala pa raw sa paggamutan ng mga biktima pero agad ding nasawi dahil sa sinasabing gas at chemical poisoning. Taga Camarines Norte ang mga biktima. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng otoridad sa pangyayari. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng mga nasawi. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Crime rate sa lalawigan ng Batangas bumaba ayon sa pulisya. Alamin yan sa report ni Dayan Loqueliano. Maituturing na tagumpay para sa buong pwersa ng Batangas Police ang magandang balita na inanunsyo ng Philippine National Police noong June 2. Dahil sa nakalipas na buwan, bumaba ang crime rate sa lalawigan ng Batangas. Bukod pa rito, wala rin naitalang election-related incidents nitong nagdaang botohan. Batay sa ulat, makikita ang pagbaba ng iba't ibang krimen sa lalawigan, kabilang ang rape, murder, theft, robbery, physical injury at homicide. Habang tanging mga kaso na may kinalaman sa carnapping ng mga motorsiklo ang tumaas noong Abril hanggang Mayo. Wagi din ang Batangas Police sa laban kontra droga na umabot sa 354 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakadakip ng nasa 395 drug personalities. Kasama rito ang 444.29 gramo ng shabu at 80.7 gramo ng marijuana na nagkakahalagang 3 million pesos. Sabi ng kapulisan, patuloy silang maglilingkod at gagawin ng tungkulin upang masawata ang mga kriminal, magiging mas mapagmatiyag at asahan daw na mas pabababain pa ang kriminalidad sa buong lalawigan. Dayan Loqueliano, Balitang Southern Tagalog. 20 OFWs mula Calabarzon na apektado sa tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine nakauwi na sa bansa. Alamin yan sa report ni Andrew Bernardo. Sa tensyong nangyayari sa pagitan ng Russia at Ukraine, hindi lamang ito naapektuhan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa, partikular ang presyo ng produktong petrolyo. Apektado din ito ang kabuhayan ng mga overseas Filipino worker doon. Sa katunayan, kinumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Calabarzon sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na nasa 20 OFW na ang naiuwi sa Pilipinas na sakop ng Calabarzon dahil sa gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine. Dito sa amin, mga more or less 20 na yung na-assist namin. Hindi necessarily Ukraine, yung affected. May taga Georgia, may yung mga karatig
bansa ng Ukraine na apektado na rin sa gulong yan. Ang sa amin lang is agad-agad mapadala ng tao, malaman kung anong tulong mabibigay namin. Sa ngayon, palaging handa ang OWA na sumalubong sa mga nais umuwing OFW dahil sa nangyayaring gulo. Plano ng OWA na bumuo ng programa na direktang tututok sa pangangailangan ng OFW na naipit lang sa gulo. Pero sa kasalukuyan, marami naman umunong programa ang pamahalaan na nagbibigay tulong hindi lang para sa naiipit ng gulo sa ibang bansa, ganun din sa mga OFW na nawawala ng trabaho. Hindi lang ng OWA, halos lahat ng government agencies ay may mga reintegration programs na rin sila. Kung magiging matyaga lang ang OFW, maabil nila ito ngayon. Tulad ngayon, merong yung pinakabagong programa namin sa reintegration, yung tulong puso. Yung group para sa grupo ng mga OFW ito. Sa tala ng OWA Calabarzon, nasa 20,000 na OFW na ang nabigyan ng livelihood assistance. Mahigit 72,000 OFW ang nabigyan ng tig 10,000 sa ilalim ng Dole AKAP program. At may 14,000 na financial assistance pa na ipinamamahagi ng bahay-bahay. Yung hinahatid, yung uwian program ng OWA, yung pag na negative na sila, hinati dyan sa kanya-kanyang bahay. Mahigit na 14,000 yung nahatid din namin. Sa kanya-kanyang bahay yan, sa buong region. Wala pa dyan yung wala dyan yung Cavite at yung Rizal na hinahatid ng central office. Ang dinadala sa amin, Laguna, Batangas, Quezon lang. Nananawagan ng OWA sa mga OFW at kaanak dito sa bansa na makipag-ugnayan lamang sa kanilang numero, website at opisina sakaling nangangailangan ng tulong. Kasama si Buhay Adante Jr., Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog. Lady Spikers ng NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament ating kilalanin sa report ni Dayan Localiano. Mga kapuso, malapit na ang bakbakan ng mga manlalaro sa NCAA Season 97 Women's Volleyball. Pero bago ang lahat ng yan, kilalanin muna natin ang mga magtatapatang spikers ngayong season. Mula sa defending champion na Arellano Lady Chiefs na naghahangad ng kanilang ika-apat na sunod-sunod na kampyonato, nariyan si Princess Belo. Dolly Grace Versosa mula naman sa JRU Lady Bombers. Jewel Maligmat na nagmula sa LTU Lady Spikers, Rayanne Cañete mula sa San Sebastian Lady Stags, Francis Maika Go ng CSB Lady Blazers, Catherine Almazan mula sa AIAC Lady Generals, Justin Lapid mula sa San Beda Lady Red Spikers, mula naman sa Perpetual Lady Altas ang Lady Spiker na si Charina Scott, at Jonina Fernandez mula naman sa Mapua Lady Cardinals. Tutukan ang tibay at tagisan ng galing ng mga Lady Spikers at tiyak kaabang-abang kung sino ang mangunguna sa kanilang tapatan sa court. Huwag nang magpapahuli dahil dalawang araw na lang mapapanood na natin ng live ang pagsisimula ng bagong season ng Women's Volleyball sa NCAA. Ngayong Sabado na yan, June 11, alas 12 ng tanghali sa GTV. Dayan Localiano, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Pagdedeklara ng State of Calamity sa Balete, Batangas dahil sa epekto ng arsenic, pinag-aaralan ng LGU. Nagbabalik live si Andrew Bernardo. Andrew? Problemado ngayon ang ilang residente dito sa Batangas, lalo na yung mga lugar na nakitaan ng arsenic o yung nakalalasong chemical sa tubig. Limitado daw kasi yung supply ng tubig at pinaka-apektado nito yung mga residente na umaasa sa poso sa kanilang pang-araw-araw na gamit na tubig.
Nakatali na ng alambre ang posong ito sa Barangay Sala, Balete, Batangas. Ito'y matapos na ipag-utos ni Balete Mayor Wilson Maralit kahapon. Sabi ni Maralit, paraan nila ito para mabawalan ng mga residente na gamitin ang tubig poso. Kasama ang Balete, sa 9 na bayan sa Batangas na nagpositibo sa arsenic na isang uri ng nakalalasong kemikal. Nag-aalala dahil siyempre na limang barangays natin ang nag-positive, nakuna ng sample, nag-positive sa arsenic, kaya kami makahapon no, ay nag-sell yun na ng mga poso. Kaya masakit lang sir nito, ay tinatanggal, sinisibak ng tao, kasi mas iniisip po nila na makatipid. Sa kabila ng utos, ang kalapit na poso patuloy na ginagamit ng ilang residente. Ayon kay Judy Ann, kailangan nila ng tubig mula sa poso. Kasi wala ko kaming magagamit talagang tubig. Kasi wala po kami ditong tubig, linya ng tubig wala po. Tapos hindi din naman kami makaano sa dagat kasi minsan po madumi. Sa paglalaban na lang po ay digay ang hirap. Sa barangay poblasyon, mineral water na lang ang iniinom ni Rochelle. Kalimitan po dito na po sa ano, sa dispenser po. Para naman po safe na po 'yon. Pero ang residente na si Jenica, bagamat umiiwas sa paggamit ng tubig mula sa poso, aminado naman itong umiinom ng tubig na galing sa gripo. Pangluto, panglinis, ganyan din panginom po. Nag-aalala po kami gawa ng pero sabi naman po ang gripo daw po ay walang arsenic. Sa Barangay Palsara, bagamat walang selyo o tali, hindi na ipinagagamit ang mga poso. Hindi naman ginagamit na. Laba. At sabi nga nung kahapon, kung pwede huwag na rin gamitin sa lalabat, baka rin makakakuha ng sa balat. Pinag-iisipan naman ng Balete LGU na magdeklara ng state of calamity. Gagamitin ng pondo para makapagbigay ng malinis na supply ng tubig sa mga apektadong residente. Kaya yun o, iniisip namin kung kami nga ba magdideklara ng state of calamity dahil sa mga posong iti positibo. Pero sa amin ang sinasamban na naman, meron naman talaga sila nagagamit. Ang hinihintay ko lang po siguro ay yung result ng water district. Kung yung kanilang yung sample na makukuha sa kanila ay pagpumpastibo negative. Samantala, sa text message na ipinadala ni Sammy Alvas, Regional Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Calabarzon, sinabing ligtas kainin ang mga alagang isda sa Taal Lake. Base sa kanilang isinagawang laboratory analysis sa mga isdang galing sa lawa, negatibo ang mga ito sa arsenic. RV, katatapos lang ng pagpupulong na isinagawa dito sa Capitol Compound kung saan present yung mga LGU ng mga lugar na apektado ng arsenic o yung nakalalasong chemical sa tubig. At pinangunahan ito ng provincial government at ito RV yung mga inilatag nila na solusyon hinggil dito sa suliranin ng mga Batanggenyo sa arsenic. Una, yung paggawa ng Provincial Interagency Task Force kung saan kasama yung bawat alkalde ng mga lugar. Nandito din yung orientation ng mga health officers sa bawat lugar at yung distribution ng risk communication materials. IV, kasama din yung pagsasagawa ng exposure screening sa ihi at dugo ng mga residente doon sa bawat lugar. At ang water quality testing doon sa pinaka-apektadong lugar. At syempre, ang huli, yung presentasyon nila sa World Health Organization at sa DOH para nang sa ganon ay magkaroon ng pondo para dito sa gagawing aksyon laban dito o yung solusyon dito sa problema ng arsenic. Ivy? Maraming salamat, Andrew Bernardo. 360,000 pesos na halaga ng marijuana na kumpiska sa operasyon ng pulisya sa Candelaria, Quezon. Dalawang katao arestado. High-value target individual at umano'y miyembro ng Arnel Zaes Drug Group arestado sa Chaong, Quezon. Tutukan yan sa report ni Diane Lucaliano. Hindi na nakapalagpa ang dalawang umano'y tulak ng ilegal na droga matapos ang isinagawang buy-bust operation ng Candelaria Police sa Puro 4 Barangay Malabanban Sur sa Candelaria, Quezon. Ayon sa hepe ng Candelaria Police Station, galing pa sa Quezon City ang mga suspect na nagbenta ng marijuana sa undercover na operatiba. Sa investigation po namin, sir, bali lumalabas na isa ito sa mga supplier ng marijuana sa Candelaria. Itong si Yoshi Takahashi. Naaresto si Yoshi Takahashi, 32 anyos at residente ng Barangay Paiisa, Tiaong, Quezon. Pati ang partner nitong si Joanna Manilay, 19 anyos, residente ng San Pablo City, Laguna.
Nakumpiska ang 1 kilo ng marijuana na nagkakahalaga ng 360,000 pesos. Nakuha din ng isang cellphone, ginamit na buy-bust money at kotse ng mga suspect. Nasa kustodiya na ng Candelaria Police Station ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kami po ang ating nagagawang pagbibigay ng abiso na pigilan na nila ang pagbibenta, paggagamit ng pinababawal na gato dahil hindi po natagal mahuli din at mahuli natin po sila. Samantala, alinsunod pa rin sa mas pinaigting na kampanya kontra ilegal na droga, natimbog ang isang high-value individual na umano'y miyembro ng Arnel Zaes Drug Group na kilalang talamak sa Chaong, Quezon kahapon, June 8. Ang suspect na si Roniel Aguila, 39 anyos, Tubong Sityo, Mabato, Barangay Ayusan, ay pinaghahanap din ng batas sa pagpatay sa isang Michael Garcia noong Marso taong kasalukuyan. Nakuha sa suspect ang 4 na pakete ng hinihinalang shabu na may katumbas na halagang 126,684 pesos at 1,000 buy-bust money. Nasa kustodiya na ng Chaong Municipal Police Station ang suspect at nahaharap sa patong-patong na kaso. Dayan Loqueliano, Balitang Southern, Tagalog. 89 na katao arestado sa implementasyon ng gun ban sa Batangas. Higit 90 baril na kumpiska. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. 150 days ang bilang ng araw na itinagal ng election period mula nang ipatupad ito noong January 9, 2022. Sa pagtatapos nito kahapon, June 8, nakapagtala ang COMELEC Batangas sa pakikipagtulungan nila sa Batangas Police Provincial Office ng 89 na individual na naaresto sa paglabag sa election gun ban. Ang mga nahuli natin doon sa checkpoints, doon sa mga isinagawa natin ng mga police response, at kasama na rin dito yung ating implementation ng search warrant. Nasa top 3 ang mga bayan ng Calatagan, Lemery at Calaca sa may pinakamaraming huli sa implementasyon ng gun ban. Marami sa mga ito, mga sibilyan o pribadong individual. Wala raw na italang lumabag na mga uniformadong opisyal. Lalong-lalo lang dito sa ating sa kasapi ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ay mahigpit po yung ating campaign na ipinatupad dito. Sa buong lalawigan, higit 90 ang mga armas na nakumpiska, habang may halos 790 na armas at patalimang nasamsam sa checkpoints. Mas marami raw ang naitalang gunman violators ngayong eleksyon 2022 kung ikukumpara noong nagdaang 2016 national at local elections. Dahil po ito ay in-intensify natin yung ating mga police operations na isinagawa. Ito nga, yung ating pinainting natin, yung pagkakandak mga checkpoints. Lalo nating pinagbuti yung ating campaign natin against loss sa firearms. Nagkaroon tayo ng mga uplang bakal, uplang sita. Base sa umiral na election gun ban sa ilalim ng COMELEC Resolution 10728, suspendido ang lahat ng permit to carry firearms outside of residence maliban sa miyembro ng PNP, AFP at iba pang law enforcement units. Kasama si JR Manjares, Paul Hernandez, Balitang Southern, Tagalog. Pumalo na sa 3,692,084 ang kaso ng COVID-19 sa bansa matapos makapagtala ang Department of Health ng 192 na mga bagong kaso. Umabot naman sa 3,629,188 ang kabuuang bilang ng mga gumaling. Sa Calabarzon Region, umabot na sa 656,548 ang tinamaan ng virus, kung saan 361 ang active cases. Nasa 649,928 naman ang kabuuang bilang ng mga gumaling ayon sa DOH. Sa Mimaropa Region naman, umabot na sa 39,384 ang tinamaan ng virus, kung saan nasa 14 ang active cases. Nasa 37,618 naman ang kabuuang bilang ng mga gumaling ayon sa datos ng DOH Mimaropa. Livelihood assistance handog sa ilang residenteng naapektuhan ng nangyaring ambush sa isang barangay sa Labo, Camarines Norte. Alamin yan sa report ni Dayan Loqueliano.
Isang taon na ang nakakalipas matapos ang madugong engkwentro sa pagitan ng NPA at pulisya na nagbabantay sa ginagawang bypass road sa Labo at Quezon na ikinasawi ng 5 pulis at pagkasugat ng 2 pa. At para maibalik ang kapayapaan sa barangay Dumagmang at mapalakas ang ugnayan ng pamahalaan at mga residente sa barangay na ito kung saan idineklarang infiltrated ng mga makakaliwang grupo, minarapat ng pulisya na handugan ng mga residente ng livelihood assistance. Para magkaroon tayo ng ugnayan doon sa barangay at mapanatili natin yung peace and order, ang ginawa ng PNP Camarines Norte is umakyat doon sa Dumagmang. Nagkaroon tayo ng dialogo sa mga mamamayan, ano yung kailangan nila, anong pwedeng gawin, lalo na dapat hindi sila aasa lang sa pagmimina. Hindi naging madali ang pamumuhay ng mga residente doon dahil tanging pagmimina lamang ang kanilang ikinabubuhay. Pero naniniwala ang kapulisan na may iba pa silang pwedeng pagkakitaan. Kaya naman, gumawa tayo ng letter sa DSWD requesting for a livelihood assistance doon sa 900 plus na minors na nakausap natin. Nagbigay ng response ang DSWD at yung request natin is na-approve. Na-approve ng DSWD ang amount na 2.2 million initial. Isusunod pang mga tulong. So ang magbibenepisyo po noon is 17 grupo, which is it composed of 250 individuals na mga minero. Eksklusibong ipinamigay ng Camarines Norte Police sa mga benepesyaryong Dumagmang na naapektuhan ng hanap buhay mula nang maipatigil ang pagmimina sa lugar, ang livelihood assistance. Kasama na rin ang ilang pamilya ng Manide tribe na umaasa rin sa pagmimina. Ilan sa mga pangkabuhayang napili ng mga ito ay ang poultry, sari-sari store, food processing at bigasang barangay. Dayan Loqueliano, Balitang Southern Tagalog. Abiso mula sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Makakaranas ng 12 oras na kawalan ng supply ng kuryente ang 12 bayan sa Batangas sa June 12, 2022, Linggo, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Ito ay upang magbigay daan sa isasagawang preventive at corrective maintenance ng Kalakataal 69 kV transmission line. Apektado rito ang poblasyon at lahat ng barangay sa bayan ng Agunsilyo, Balayan, Kalaka, Kalatagan, Lemery, Lian, Nasugbu, San Luis, San Nicolas, Santa Teresita, Taal at Tui. Magsasagawa rin ng Batelec 1 ng kaukulang maintenance activities kasabay ng nasabing gawain ng NGCP. Isa ang Pilipinas sa 9 na bansa sa buong mundo na wala pang konkretong ID system. Kaya naman puspusan ang kampanya ng pamahalaan para mas mapabilis ang pag-implementa nito sa lahat ng Pilipino. Kaya naman sa Lucena City, Quezon, kasalukuyang nagsasagawa ng on-site registration para sa National ID ang Philippine Identification System o PhilSIS sa Mayaw Parada Elementary School na nagsimula kahapon June 8 hanggang ngayong araw, June 9, 2022. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. 50 anyos na kolektor, pinagbabaril ng mga lalaking sakay ng motorsiklo sa Lipa City, Batangas. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Linggo ng umaga, papunta sana sa Calamba City, Laguna, ang kolektor na isang pahulugan ng plastic product na si Jesus Esguera, residente ng Barangay Munting Tubig, Ibaan, Batangas. Ang negosyo nito ay nagpapahulugan. So siguro doon siya bumibili, baka angkat ng paninggan niya, kaya pupunta ng Calamba. Sakay si Esguera ng kanyang motorsiklo. Pagdating niya sa Barangay Rizal sa Lipa City, pinagbabaril ito ng 2 hindi pa nakikilalang sospek. Tinamaan ang biktima sa kaliwang braso at kanang kamay. Batay sa investigasyon ng pulisya, posibleng sinunda ng 2 salarin si Esguera, sakay rin ng motorsiklo. Mabilis na umalis ang mga sospek matapos isagawa ang pamamaril. Inaalam na rin ng pulisya kung may nakakita sa pangyayari. Madaling araw pa ito nangyari, maaga pa. Oo, madilim-dilim pa, kaya mga tao dito ay mga tulugan pa rin. Kaagad na dinala sa ospital ang biktima.
Patuloy ang imbestigasyon ng otoridad para alamin ang responsable at motibo ng pamamaril. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Dalawang katao sugatan sa aksidente sa Siniloan, Laguna. Alamin yan sa report ni Dayan Lokeliano. Sugatan ng mag-asawang lula ng motorsiklo matapos umanong mawala ng kontrol at bumangga sa arko ng Barangay Buhay, Siniloan, Laguna. Ayon sa MDRRMO, mabagal naman daw ang takbo ng motorsiklo pero nasa impluwensya ng alak ang mga biktima nang mangyari ang aksidente. Yung arko may poste, may mga tangtuhan ng motorsiklo tumama, yung ulo, mag-asawa. Taga-pamil Laguna sa Barangay Patuhan. Ayon sa otoridad, wala umanong suot na helmet ang dalawang biktima kaya nagtamo ang mga ito ng sugat sa ulo. Agad namang nadala ng Siniloan Rescue Team ang mag-asawa sa paggamutan. Paalala ng otoridad na huwag nang magmaneho kapag nakainom para makaiwas sa aksidente. Lalo sa mga ganitong oras ng gabi o kahit anong oras sa ating sarili ay patuloy tayong mag-ingat na peruan po yan. Distance tayo para sa ating pamilya at mahal sa buhay. Dayan Lokeliano, Balitang Southern Tagalog. Higit 460,000 pesos na halaga ng ilegal na droga nasabat sa buy bust operation sa Batangas City. Narito ang report ni Paul Hernandez. Sa kulungan ng bagsak ng dalawang sospek sa pagbebenta ng umunang ilegal na droga sa Barangay Dumantay, Batangas City. Nahuli sina Arnold Arellano alias Tacho at Rosalina Bautista alias Rosalie sa ikinasang buy-bust operation ng mga otoridad Lunes ng madaling araw. Hindi bababa sa 340,000 pesos ang street value ng higit 50 gramo ng hinihinalang shabu na nakumpiska sa dalawa. Sa Barangay Balete naman sa Batangas City pa rin, naaresto rin sa buy-bust operation ang isang Josie Sumarmar alias Ute. Nasa 50 gramo ng umano'y shabu at nagkakahalaga ng 102,000 pesos ang nakuha sa kanya. Sa pangkalatalo ay tayo po ay nakakumpiska ng mga illegal na droga o itong shabu na kung saan na ito ay mayroon pong DBP street value ng 462,000. Sabi ng pulisya, posibleng sa mga karatig lalawigan at maging sa Metro Manila galing ang mga ibinebentang illegal na droga. Malaking kabawasan sa mga nagpapalaganap ng illegal na droga dito sa Batangas City sa pagkakalansag natin ng mga individual na to. Inihahanda na ang mga dokumento para sampahan ng kaso ang tatlong naaresto sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Drugs Act. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Nararanasang pag-ulan sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms ayon sa PAGASA. Nagbabalik sa report si Paul Hernandez. Wala nang alisan ang tarapal ng driver na si Marvel sa kanyang tricycle. Higit isang linggo na raw itong nakakabit sa ipinapasadang sasakyan. Protection daw sa kanya ito at sa kanyang pasahero. Hindi mo masisigurado kung diretso ang init at ang ulan. Kasi mayroong biglang bumabagsak, ay ang pasahero natin, kailangan mapangalagaan. Bagamat may bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa Calabarzon at Metro Manila, asahan pa rin daw ayon sa PAGASA ang pulupulong pag-ulan o pagkulog-pagkidlat na dulot ng localized thunderstorms. Posible raw magpabaha o magpaguho ng lupa sa ibang lugar. Kadalasan daw nararanasan na pag-ulan sa hapon o gabi. Maliban sa kanluran at hilagang bahagi ng Northern Luzon, ang nalalabing parte ng bansa ay makararanas ng mahina hanggang sa katamtamang bilis ng hangin. Pinapaalalahanan ng publiko na palaging magdala ng pananggalang sa ulan tulad ng payong at kapote. Sumikat ang araw kaninang alas 5.26 ng umaga at lulubog mamayang alas 6.24 ng gabi. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Daan-daang volunteers nagsama-sama sa isinagawang simultaneous tree planting sa Calabarzon. Alamin yan sa report ni Dayan Lokeliano.
Mahigit 5,000 seedlings ang itinanim ng mahigit 1,000 volunteers mula sa iba't ibang grupo, ahensya, institusyon at organisasyon sa Calabarzon kahapon, June 8. 400 seedlings ng kahoy, nangka, guyabano, nara at mulave ang itinanim sa barangay Paradahan sa bayan ng Tanza sa Cavite. 170 seedlings ng bitaog, duhat, kalamansi, kalamandarin at bamboo ang itinanim sa barangay Maitimbai, Laguna. 500 seedlings naman ng nara tree ang itinanim sa barangay Magsaysay, Siniloan, Laguna. Sa lalawigan ng Batangas, nasa 300 seedlings ng bitaog ang itinanim sa barangay Bukana ng Nasugbo, habang 430 seedlings ng busain ang itinanim sa barangay Lagadlarin sa bayan ng Lobo. Sa lalawigan ng Quezon, mga seedling ng mulave, nara, kamagong, lipote, guyabano at kalumpit naman ang itinanim sa mga bayan ng Pagbilao, Rial, Infanta, Gumaca, Makalelon at Tayabas City. 2,020 seedlings ng nara at samutsaring fruit-bearing trees ang itinanim sa loob ng Kaliwa River Forest Reserve sa lalawigan ng Rizal. Patuloy ang regreening efforts ng Department of Environment and Natural Resources sa rehiyon at inaanyayahan ang lahat na makiisa at magbigay oras tungo sa pangangalaga, pagpapahusay at pagpapaunlad ng kapaligiran ng bansa. Dayan Lokeliano, Balitang Southern Tagalog. Mga kapuso, para sa mga naghahanap ng trabaho o mapapasukan, good news! Ihanda na ang inyong mga resume at markahan na ang kalendaryo dahil magkakaroon ng malawakang job fair bukas, June 10, simula 9 a.m. hanggang 5 p.m. sa Building C event area ng Fiesta World Mall. Nasa 4,000 trabaho ang naghihintay. Ito ay programang handog ng lokal na pamahalaan ng Lipa. Huwag kalimutang mag-register sa link na naka-upload sa FB page ng Lipa City Peso Public Employment Service Office. Hanapin lamang ang naturang post at tingnan ang mga bakanteng trabahong naaayon sa inyo. National Earthquake Drill isinagawa sa iba't ibang lugar sa Calabarzon. Narito ang report ni Dayan Lokeliano. Sa anumang sakuna, ligtas ang handa. Iyan ang kampanya ng Department of Education para sa kaligtasan ng lahat sakaling makaranas ng lindol, lalo na sa mga paaralan. Sa Lucena City, Quezon, muling nakiisa ang mga guro, kawani, magulang at mga mag-aaral ng Mayao Parada Elementary School sa isinagawang National Simultaneous Earthquake Drill o NSED ngayong araw. Maging ang Tayabas West Central School 2, ang mga guro, magulang, mga estudyante ay nakilahok din sa aktibidad. Nakiisa rin ang buong sangguniang barangay Sukol sa Calamba City, Laguna sa pangunguna ng kanilang punong barangay sa Second Quarter National Simultaneous Earthquake Drill 2022. Habang sa barangay Dila, Bai, Laguna naman, makikita ang buong puwersa ng sangguniang barangay na nakiisa sa ikalawang ensit sa pamamagitan ng online pressing of the button sa Civil Defense Calabarzon, Civil Defense PH. Ang NSED o ensit ay regular na aktibidad na isinasagawa ng Kagawaran ng Edukasyon upang ipaalala ang mga dapat gawin sa panahon ng mga hindi inaasang sakuna tulad ng paglindol. Dayan Lokeliano, Balitang Southern Tagalog. Paalala mula sa Prime Water, Batangas City. Mawawala ng supply ng tubig sa Kalikanto at Bolbok, Batangas City ngayong araw, Huwebes, June 9 na magtatagal ng 5 oras. Magsisimula ang kawalan ng supply ng tubig sa ganap na alas 9 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Bunsod ito ng pagsasaayos ng leak ng 10 inches DIA pipeline sa bahagi ng Bolbok Highway, Corner Peñafrancia Subdivision. Mahigit 50 bilaon ng sinukmani tampok sa pagdiriwang ng ika-335th na anibersaryo ng Rosario, Batangas. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Bubusugin ka ng hindi lang isa kundi 54 na bilaon ng sinukmani na inihain sa munisipyo ng Rosario, Batangas kaninang umaga. Namutiktik sa latik at may caramel base na kakanin ang alok sa mga kawani ng munisipyo. Bahagi ang pagtatampok ng kanilang ipinagmamalaking sinukmani sa pagdiriwang ng Sinublian Festival 2022 at 335th founding anniversary ng bayan. Alalahanin ang mga nagdaang panahon at mga tao na naging dahilan upang ang Rosario ay naging ganito ngayong katagumpay. Hindi tulad sa ibang lugar na may grandiosong programa, pinili ng LGU na gawin itong mas simple matapos ang 2 taong pamamahinga dahil sa pandemya. Kaya naging simple lamang para maiwasan ang pagdami ng mga tao
dahil nga meron pa rin nga talagang COVID, although sabi nga ay medyo contained daw naman. Pero mahirap na, baka tayo'y maisahan. Pinagsaluhan ng mga empleyado ang malinamnam na kakanin. Siyempre, hindi mawawala ang tradisyonal na sayaw ng mga Batanggenyo, ang subli. Dahil ang subli pala ay isa rin sa mga sayaw na nanggaling din sa Rosario na pinatunayan ng mga matatanda namin at may pinakita silang libro na talagang sila'y nakatala. Para sa munisipyo, simple man o ang grandeng selebrasyon, isa lang ang gusto nilang ihatid na mensahe. Yan ang pagbangon at pagkakaisa sa hamon ng kasalukuyang panahon. Kasama si J.R. Manjares, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pa ang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamaiinit na balita mula sa rehiyon. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Timog Katagalugan. Maraming salamat sa pagsama sa amin, pati na mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Kami, ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.